Yo, what's up guys? This is LZ Gaming for another quick tutorial na pwede makatulong sa inyo, especially kung gusto nyong bumili ng Zodiac or gusto nyong kumuha ng Legend skin. But for now guys, before tayo mag-start dun sa quick tutorial natin, huwag kalimutang i-subscribe or mag-subscribe dito sa page natin, sa YouTube channel natin, which is LZ Gaming, and also i-like and follow nyo rin yung page natin sa Facebook, LZ Gaming. But for now, let's move on. Una yung gagawin guys, after nyo mag-subscribe of course, punta kayo dito sa Play Store para mag-add ng payment method. Again, yung purpose natin para mag-add ng payment method, kung paano kayo makakapag-avail up to 1,050 Crystal of Aurora for only 218 pesos on the first month of your subscription. But for now, add payment method tayo dito guys. Click nyo lang dito yung payment method, and kung Globe user ka, makikita mo dito add Globe or Globe Telecom, and then kung smart ka, syempre add smart communication, and then pag naka-add mo na siya, mapupunta siya dito sa taas, which is eto na yung mga payment method mo. Sa akin yung Globe Telecom, and I also have GCash. So pag nakapag-add ka na ng payment method, you can actually now open your Mobile Legends. I-flex ko lang kung gaano kabilis mag-open ng Mobile Legends yung phone ko. But for now, okay. So eto na. Of course, pag na-open mo na yung Mobile Legends mo, punta ka lang dito sa plus sign yung may diamond. So wala tayong diamond, pulubi tayo ngayon. But for now, eto na. Kiklik mo lang tong Crystal of Aurora monthly pass, and then agree mo lang siya, since this is not the first time namin nakakuha ko. Actually pag first month 218 lang siya, but for now, since hindi na first time, 379 na monthly yung babayaran ko, which is hindi na ako nag-register kasi kinuha ko lang yung first month for 218. So ganun din gagawin nyo guys. Starting today, lalabas yan to 185, at magkakaroon lang yung tax, so a total of 218. And then ilagay nyo lang dito yung payment method, tatap nyo lang yan. So kayo bahala kung GCash or kung gusto nyo yung prepaid SIM nyo, ilalagay nyo lang dyan, and then subscribe. Okay, pag na-click nyo yung subscribe, sometimes i-ask nila na ilagay nyo yung password ng Gmail na gamit nyo sa may Play Store, and that's it, and you can get that Aurora Crystal. Flex ko lang sa inyo guys yung nakuha ko since natapos na ako. Actually last July 22nd, yung last day ng subscription ko ng Crystal of Aurora, at eto na guys yung naipon ko. Ayoko kasi ng Leo, so hindi ko siya kukuhanin. 99 lang yan. Nagamit ko na yung iba dito. Kukuhanin ko either Lunox or Hellcurt. Pero kita nyo naman guys dito sa taas yung Crystal of Aurora, I have 1,123. It's because 1,015 nakuha ko sa 218 pesos lang. 1,015 nakuha ko. So kung mag-a-avail kayo, gusto nyo kumuha ng Dias, or kung gusto nyo kumuha ng Legend skin dito sa Magic Wheel, Crystal of Aurora lang ang sagot yan. So sana nakatulong guys, especially dun sa mga bago pa lang na nag-ML at gustong mag-explore. Napaka ganda na gawin nyo yan guys. Subscribe lang kayo sa Crystal of Aurora for only 218 pesos. Makakakuha kayo ng 1,050. Actually equivalent ng isang crystal is 1 diamond din. So mas maganda kung mag-avail na kayo yan. At maraming salamat again for another tutorial. Kung gusto nyo guys ng another tutorial pa, kung may request kayo na gusto nyo gawin natin, mag-comment lang kayo sa baba. And also don't forget to click subscribe. Okay, thank you so much guys. LC Gaming again. LC Gaming on Facebook, LC Gaming on YouTube. Kita-kits tayo ulit sa susunod nating tutorial. Bye for now.